ang Panginoon ay nag-aanyaya sa atin na pag nilay-nilayan yung Ebanghelyo na pakinggan natin mula kay San Lucas, nanampitan kami ngunit hindi kayo tumangis. Tinugtugan namin kayo ng plauta ngunit hindi kayo sumayaw. So, ibig sabihin ay sa panahon ngayon sa tingnan natin ay mahirap ispilingin. Hindi malaman kung ano ang gusto. Bakit? Kasi hindi nila makita yung pagkilos ng Diyos. Bakit hindi nila nakikita yung pagkilos ng Diyos? Kasi hindi hinahanap. Paano makikita yung pagkilos ng Diyos? Kung hindi mo naman hinahanap, makita natin na kung tutusin ay dito nababanaag kung ito ba'y pagkilos ng Diyos o hindi. Sabagat ang pagkilos ng Diyos could be diverse. Wala, hindi mo pwede ikahon. At nakita natin yun sa halimbawa na pinakita ni Juan Bautista at ni Jesus. Si Juan Bautista ay hindi umiinom ng alak. Palagi nag-aayuno. May set of diet. Tawagin natin ngayong panahon na ito. Ang lang kinakain ay honey. Si Jesus, walang diet, anything. Nakikita nilang umiinom. Pero hindi yun ang pinagbabasihan ng pag-aari ng Diyos. Saan natin makita yung pag-aari ng Diyos? Hindi yung tumutugon sa kanyang panawagan, lalong-lalo na sa biyaya ng alin, nakasalalay sa hindi sa pag-ibig sa kapwa, kasi yun ang turo, pag-ibig sa Diyos. Doon nakasalalay yung pangunahing turo ng ating Panginoong Jesucristo. Ang turo ng pag-ibig. Pinasinabi ni Jesus, lahat ng mga isinulat ng mga propeta at ni Moises ay ang pamantayan na yanin ng pag-ibig. So anything that goes against him, hindi yung kay Jesus. Bakit kakataon na kung saan ay makita natin ano man ang uri ng iyong estilo ng pamumuhay, yung baga ay ikaw ay mayroong sinusunod na pagpapasting, mayroong kabagang regimen sa iyong pamamaraan ng iyong pagkain, o wala, ano yung masama? Ay di yung lumalabag lang sa utos ng Diyos, na nakasaad naman sa sangkukutos ng Diyos, na kung titiyan po natin ay yung pinakakain ng mga bagay na rin pang makasarili, no? Hindi pagbibigay ng sarili, kasi yun ang pinaka pangunahing humahatak sa tao, pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, pagbibigay ng sarili, laban saan? Yung pagkagalit at pagiging makasarili. Kaya yun ang makita ko natin,
na pagkakataon na kung saan ay siguro kinakailangan natin laliman, hindi lamang sa panlabas na kaaliwan. Ngunit makikita talaga natin, sabi ko nga, isa sa mga biyaya ng mga matatanda na kuminsan ay nawawala ngayong panahon na ito'y halin. To decipher the presence of God. Iyong madasap o kung tawagin natin ay yung nabibil o nakikita yung pagkilos ng Diyos o ang kawalan ng pagkilos ng Diyos na hindi lamang face value, no? Hindi lamang sa mukha, no? Ngunit tumatagos sa buto, nakikita yung kalooban ng tao, no? Na makikita natin at yun yung magagawa ko lamang kapag ito'y malapit sa Diyos, no? Na makikita natin, no? Kasi ang tawag na kung isang iba yan, yung aura, no? Yung aura ng kabanalan, bahagi yun. Siguro, pating kung nakikita ay siguro, hindi ka banal. Pero kapag banal ka, nakikita mo yung pagkilos ng Diyos. Kasi ang Diyos ay banal. Ay bahagi mo yun. Yun ang ikinalulungkot ni Jesus. Na sabi nga, hindi niya nakita doon sa mga Israelita, lalong-lalong sapagkasauna siya nagpangarap sa mga Israelita. Na sabi nga, binaliwala nila yung pagkilos, yung pagdaan ng Diyos at ang pagtawag ng Diyos sa kanilang gitna. Ay sayang yung pagkakataon na ito na ipinagkakaloob ng buong likapan. So, paano ba natin, sabi nga natin ay makita, makilala, ma-disciple yung pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Yun ang palagi binibigyan natin ng pagkakataon. Sabi nga natin, pakikisa natin kay Jesus sa pamagitan ng panalangin. Kapag ang tao, palagi mo nakakausap. Alam mo kung ano yung gusto niya at kung ano yung ayaw niya. Kung talagang nakakausap natin ang Diyos, surely, makikita natin na ang Diyos ay palagi nagpapakilala sa bawat isa sa atin. Kasi kinakausap natin siya. Wala akong problema na siguradong siya ay always available para makausap tayo. Ang ka-problema nga doon lamang ngayon kung tayo baga ay available na makausap siya sa pagkilos niya. Kaya mahalaga rin o yung patuloy nating panalangin, yung pagsisimba natin everyday for any forms of acts of piety. Katulad ng pagdarasal ng Santo Rosario, pagnanubena, o kahit na simple, sabi ko nga sa mga bata,
pagising na sa umaga, magatanda ka lang ng kurus, magpasalamat ka sa Diyos. Panalangin yun eh. Panalangin yun. Bahagi ko pagkakataon na kung saan ay sigurado na makikipag-usap siya sa atin dahil gusto natin siyang kausapin. At sigurado nga rin magpapakilala siya sa gitna natin. Ay kapag nagpakilala ang Diyos sa gitna natin, malalaman natin, ito pala yung dapat natin gawin sa daigdig na ito. Ito pala yung dapat natin gawin sa pang-araw-araw natin pagkilos. At hindi po ito available lamang para sa mga special set of people. Ito ay ibinibigay ng Diyos para sa bawat isa, bilang alin. Bilang mga binyagan. Bakit? Mga anak tayo ng Diyos eh. Si para bang sinabi mo na kinakailangan mo maging banal na banal para masabi mo na ipag-usap ka ng Diyos. So, hindi. Yung presensya ng Diyos ay nandiyan sa gitna natin. Kaya masabi natin, God is everywhere. Pero ang tanong ay, do you acknowledge God's presence? Are you aware of God's presence in your midst? Nararamdaman mo ba ang pagkilos ng Diyos sa buhay mo? At doon, bahagi yun, sigurado yun. Kaya pag sinabi ni Jesus na tinugtugan namin kayo ng plauta, sasayo tayo. Bahagi yun na kung saan ay siya ay nagano ng mga bagay na nakakalungkot, malalungkot din tayo. We become receptive. Bahagi mo yung kinakailangan natin. Sabi nga kung isa, naalala ko tuloy yung isang professor ko, parang radio yan eh. Ito mo yung radio, yung may tuning. Kapag kukuha ka ngayon kasi medyo may pagka-digital na eh. Pero kapag itinuning mo, iniikot mo yung tuner ng radio, doon mo malalaman na ito yung gusto kong mapakinggan. Kasi marami ang nagbo-broadcast. Marami nagbo-broadcast. Ang Diyos din nagbo-broadcast. Kailan, para mapakinggan natin siya, kinakailangan natin ng alin, tuning. Doon tayo makinig kay Jesus. Kasi kung minsan, mayroong ibang nagsasalita, huwag tayo doon makinig. Kay Jesus tayo makinig. And then kapag yun ay naka-tune in tayo, sigurado, bahagi yun na kung saan ay alin, gagabayan tayo. Kaya yung the very effort of tuning in, yung kung paano mo nais na mapakinggan o makita yung pagkilos ng Diyos sa buhay mo, is already an effort na alin, inihanda mo ang iyong sarili na mapakinggan ang paanyaya ng Diyos.